my channel. So for today's video, ang gagawin natin ay magku-quick unboxing lang tayo ng Ringlight, tapos isi-set up natin siya. So ito na yung pinaka Ringlight. Tapos nandito din sa loob yung mga accessories. Tapos ito yung pinaka stand. So unahin muna natin. So, ito yung cellphone holder. Tapos, ito yung pagkakapitan ng cellphone holder. Kasi mismong ring light. Tapos, magawa natin ito. Stand. Naman guys, tripod, unahin natin ito para ma-set up natin yung ring light. So ito yung adjustable lock niya para ikutin mo siya para makakam sa loob. Yan, para mas tayo mo siya. Yan, so ilalak mo siya ulit. Yan, para ilalak mo. So ito naman yung isa pang dalawang lock yan. Ito para pag i-adjust mo din siya gusto mo mataas yan. Pero ako ay lalak mo lang din. Ito, sunod naman lalagay. Ito para to dun sa adjustment nito. I-adjust mo lang siya. Ito, tapos ito naman yung ilalagay mo. Walang din siya. Ngayon, ito na yung gamit ko. Pagka-on mo, ayan yung unang mode, tapos papalitan mo lang. Ganyan. Tapos, yung parang light lang. Pwedeng mataas na brightness, mababang brightness. Try natin yung sa brightness ng white para makita na. Ayan yung mataas, tapos pag binababa mo, parang magdidim siya. That's all for today's vlog. Bye-bye!